mga kamaldita! Good morning! Anong ginagawa nyo? Good morning! Kamusta inyong morning? Ako ito, may gagawin tayo ngayon. Yan, box natin itong dun, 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 dun. Ay, wow! Mag-unboxing tayo ngayon ng iWatch at ito ay paano ba ito? Ready? Set, go! Ang saya-saya! Jajan! Ito ay iWatch. Ay, paano ba ito? Dito pala. Ano ba yan? Ito ay silver aluminum case with sport band series 5 40mm. Nakita niyo po ba? Okay. So, unbox na natin. So, itignan ako. At tatanungin nyo kay nino to galing? Secret! Ayan. Ay, ang ganda niya. Cutie niya. Kitty-kitty. So, ayan na siya, guys. Ang ganda niya. Box pa lang. Yay. Ganda niya, no. Tada! Ay, ang cute. Ganito pala siya. Ito siya, oh. Ang cute niya. Dito siya nakalagay. Hindi kasi pa ako nakakita nito talaga yung ano. Ngayon pa lang as in. Ayan, ito. May charger siya. So, ito na yung ano to. Ay, ang cute na yung charger niya, guys. Oh. Baka naman, yung mga magregalo sa akin dyan. Joke lang po. Natatawa ko lang kayo. Kasi, ano to? Matanggal. Ah, ayun. Ay! Paano to? Sinasaksak? Ay! Ay! Magnet! Galing magnet siya, oh. Chok! ulit. Chok! Ah! Ang galing, magnet. 1, 2, 3. Chuk. Oh, ay, taray, magnet. Ang charger sa lagay dito, 'di ba? Oh, 'di ba? Ay, ang ganda niya. Saan bracelet? Ay, ito yung bracelet niya. Ganda. Ano i-open? White sport band. So, color white siya. Hello. Ay, Yuki, ganda oh. Ay, si Yuki. Hello, Yuki. Okay, dali ka. Hello. Dito ka. Buka dito. Ite mo. Ito. Ite, ganda oh. 1, 2, 3. Magnet. Di siya ko. Pwede taki mo. Ayan, sasamahan ako ni Yuki magbukas. Open mo to. Dito ka, usog dito. Hindi ka makita. Hindi, baliktad. Oh. Ito, oh. Dito siya tinatanggal. So, may mga, ano siya. Ang ganda niya. Paano binubuksan. So, sa akin na nakaupo siya. Ang bigat naman, nak. Mutay na eh. Do. Ano mamasira, be? So, ito yung ano ba to? Ito yung bracelet niya. Kasi naka-drawing yun. Diba? Pasensya na kami. Sakla naman nga lamunan ko. Naulanan kasi kami ni Daddy. O, ayan siya. Ang taray. Ay, Apple Watch. Deden. Ay. Jagajen. Asan dito? Jagajen. Ay, ito. Ay, may spare siya pang nasira to. So, ang ganda. Siyempre, isa-isa lang. 1,
Naluluha kay Yuki, oh. Nisisira agad. Yay! At tapos, paano ito ilalagay? So, paano ito tatanggalin? Uusog. Ha? Natatakot ako. Baka masira. Tulis pa naman ng, ganun tutulak. 1, 2, smile! Smile! Ay, ang ganda niya. Bongga yung likod. Meron kasi akong watch, pero hindi siya Apple Watch. Ay, na si Daddy. Di! Paano ba to, Di? Hindi ko alam, hindi ko nga. Si Daddy, oh. Ano yung lalagyan pa ng ano dito? Hindi ko kami Nakakatakot. Din dito siya nakalagay. Kukunin ko. Siya naman si James Bond. Kanina ako yung iba yung sa akin kanta. Tuntua siya. Bibili ka rin yan, Di. Ayaw doon na. Hakirisugi. Ilan na yun dati? Birthday gift sa akin yan. Ay? Moう一つあったよ。 Kasi tinanggal naman ni Yuki dito. Ay, ito, oh. Chigaw yan, yung parehas yan. Spare yata itong isa. Baka ito maliit. Ito nagasugi, eh. Yung maliit na lang kaya, maliit lang. Maliit lang kasi yung wrist ko, guys. Meron pa rin akong pekla to. Isa kawali ito, eh. Ayun, oh. Tapos ito, natusok ako ni Dragon Ball. Yung nahulog siya sa kamay ko, ayun. Sinalo ko kasi ng braso, ayun, nasira to. Si Daddy. Wow. 好きだと思ったらちっちゃい。 Sosote daw nakagawa, napakalit daw sa kanya. Ay, ang ganda! Ang saya. Ganon dati. Ganon, o, tinan. Gisha ko. Uy, magnet. Bili mo ako na to, Di. Ha? Bili mo ako, bye. いいよ、いいよ、あるじゃん。 Meron ka na, sabi niya. Hindi, ito yung ibang color. Pero ang gano'n naman. Mas gusto ko yung white. Kasi mas marami siyang... Hindi, kasi yun nga daw yun. Sigaw, paano ba ito? Ano ba yan? Gusto siya white. Gusto ko ng white. Pero Gusto ko ng pink. And brown. And blue. And... Sige na, ikaw naman bracelet na nga lang yung bibilin mo eh. Binili na yung... Ito. Bracelet, how much? Mura lang bracelet, Daddy. ブレスレット買った方がいいじゃねえか。 Sana daw bracelet na lang binili ko. Bastos ko talaga. O, dali na. ゴールド買った方がいいじゃん。 Good. Mahaba yan sa akin, Di. Itong maliit ang lagay mo. Ay, lalagay pa ba yan? Ito spare? 何これ自分で付け切らんの？ Alam, hindi ko daw kayang isuot. Huwag ko na raw isuot. Ang sikit naman, Di Chang. Galit ka. Baboy ko dyan. Ito, baboy ko. Tinan, no?ロービーポーのやつ。 Oo. Nanonood kasi ako nung kay ano. Yung pinanood namin palabas sa sine sa Pilipinas. Paano yun? Ay, masara. So, ayawan na. Ang dami palang eklabo nito. Ay, masara. Hindi mo ka, no? Ayun, gathered. Oh, diba? Ganda-ganda niya. So, ayan. Tapos na yung unboxing natin. Mamaya isiset ni Daddy yung loob niya. So, thank you for watching. May continuation po ito. Pagkatapos ito ay magsiset ako ng mga binili ko ng mga hakyen sa 100 yen shop. Ha? Keep on watching. May part 2 pa tayo. Thank you for watching. Mwah!